Sorry about the noise, guys. Noise.
Hello. I have two. Hello. Ay, maghuhula ako.
Lagay ko kayo dito. Woo! Yan. Medyo makalat nga lang. Ayan. Ay, ang kalat. Okay. Maghulahok tayo guys. Yan. Yan. Lagi na po dyan. Wait, umiikot siya. Okay. Maghulahok na lang tayo guys. Ito yung hulahok na pang exercise. Mabigat siya. Ooh, ang kalat.
napagod ako. So, mamaya na lang ulit tayo mag-hula hoop. So, end ko na tong live. And, magla-live ulit ako next. Magla-live ulit ako mamayang gabi. Bye everyone!